kabayo. Karate kabayo. Parang pigilan mo nga yung kalukuhan mo na yan. Hindi naman totoo yan. Parang pigilan mo na yan. Takutin mo sa kami. Ay,
Tilapia boss. Oh, 50. Ha? 200 pesos. Uy! Uy! Pre, saan na punta? Hi! Dito lang ako mag-vlog dito din eh. Nangingisda. Normal. Asama na hi! Balong na pagbiasa ko, tumero ko talaga to. Shoutout kang Tita Len, mag-vlog yan. Yan na, di ba? Santo.
mo. Ganyan mo, nabalo. Machine.